Sabi ng kapatid ko, napaya ako. Simula nun, hindi na ako nagpo-post ng foods. Pag mukha ko naman si ate, di nagsasawa sa mukha. Saan ba talaga? Mga songs na Ganda-ganda dito, guys. We are here at the Oceanos Mountain Hiking Trail. Oy, na-record yung Oh, sige. Ako nung nag-message si interpret nag-aalmusal pa lang ako. Sana all mag-almusal. Nagdala-dala sa downloads naman ako. Kasi bibili sana kami ng huli ka! Bubuyog. Nahuli ko yung mga bubuyog na kumakain. Yan, ang sarap. Nag-hiking po kami, guys. Kaya pinipicturean ko yung mga bubuyog. How they sip the beautiful perfume. Hello guys, we are having hiking today and please join with us. They've seen a beautiful flowers over there, so they're taking a picture. Mag-video ka te, para may ma-upload ka. The two ladies there are Uploading 1 in 2 videos. dalawa tuloy. Naging dalawa mo. Kasi napindot yung dalawa. Magkaiba naman eh. We are here at Oceanos Garden. And this is the unique stones over here. This is the natural resources of the mountain. Pwede ba mag-video din ako? What is just cultivated by people here. There are a lot of buildings. You see guys, beautiful. Hello guys. Just enjoy what you see for now. May ibon dyan, di ba? Martinez? Ayan, ganyan taga. Good morning. Are you okay? Hi. Half body lang? Hi, birdie. What's your name? Quack, quack. What's your name? Isa pa. Hi. Good morning. Are you okay? Nadaldalan daw sa'yo ate. Have you eaten your lunch or not yet? Hi. Diyan ka Grace pala, mas maganda kasi bundok. Tignan mo nga. Beautiful Dami yung flowers, bulaklak. guys. Oh, nag-English din siya. Hello. Hello. I love you. I love you. I love you. You tell me I love you. I hate you. Ano yan? Pairot? Ayan o. Oh, peparo. Crap mo na lang pala. Makita yung Okay, you don't like to talk to me? Anyway, bye-bye. I love you. I love you. Tell it. Arad na yan. Yes. Ay, naiyak siya. Did you cry? Oh, no. Oh. Dito, Grace. Beautiful flowers, guys. Parang takot na maiwanan. Diyan ka. Dito ka, Grace. Sabi niya sis, ilang kumot ka lang. Hindi ko kukunin yung daan.
Sana punta tayo sa Kahoy Beach. Magandang maraming flowers doon. Goodbye. You don't wanna talk to me. So okay, bye-bye. Balik ka. Sabi niya. Tuturo ko sa'yo yung pumuntahan. Ha? Tuturo ko sa'yo kung saan pa kami. Ah, may sasakyan, may sasakyan. Dito na kami, guys. Mananatili sa'yo, lili. Masampungan. Alam mo yung pangalayan, Garden Lisboa. Ah. Papasok pa kami doon. Hindi yung building na yan, ha? Hindi amin to eh. Doon pa sa likod. Punta tayo dyan. Wala pa. Jarding Lisboa. Yun. Yung doon sa likod, yun ang amin. Oo. Punta ka sa San Malo, sis. Mag-lunch tayo ng Ampalaya. Pupunta nga ako ng San Malo. Magbabayad ako ng Oo, kaya lang wala pa na loto. Hindi, uwi din agad ako. Dahil yung mga alaga ko lang pagkain. Tama. Kawawa naman sila. Kung di sila kayang mahalin na magulang, mahalin mo na lang. Diba, te? Yung panganay kasi, parating nag-o-order yun. Yung maliit. Tulog pa yun mamaya. Ayaw niya mag-order yung maliit. Wala siyang impay. Sabi ko mag-ano ka, mag-download ka ng impay. Kasi adult na pala yung panganay eh. Siguro may boyfriend na rin. Mixture college na yun eh. May boyfriend na rin siguro yan. 10 years old pa lang dito mga bata, may mga boyfriend na. Sa bagay, nakikita ko nga. Kita nyo yung hagdan na yan? Yan ang inaakyat namin ni Dory bago kami makarating sa building namin. Ito. 100 steps. Wow, ang taas naman. Oh, yan oh. Ito. Oo. Yan. Ang dami naman. May gulay pa dito. May-ari ng Ganito ang buhay hiking, guys. Dadtabag mo siyempre. Ito sa likod, sa small box. Small box. The other side, not that one. Ito? No. Just there. You cannot find it because you're not the one to put it in here. Ni bakit wala? Dito. I-ring mo kaya. Wala. Sandali, may nakita ako. May nakita ako. Ay? Ano guys? Dito tayo. Sa Prince. Sa ano bunda. Sa Prince. Magkano? Ay, mas mura. Nasira na tong Sa akin, 10. camera ng cellphone ko guys. Sa Daiso, madami. Sa Daiso, madami. Sa 15 naman sa Daiso. Mas mahal sa Daiso. Ano yun? Yung ginagamit na sulatan ng verse. Dinedikit ko kasi yon sa Bed sa mo. bond paper tapos linalagay ko sa folder. Ako kasi sa notebook lang. Kaya kami sister, pare-pare ng notebook kasi binigyan kami ni Sister Pressy. Talaga? Ah, ikaw lang kaya mag-ano ka, magreklamo ka bakit wala sa'yo. Okay lang yan kasi Pababa na kami guys. We are going to the seaside for now. Because Spotting ka pala dyan eh. you know, my viewers are mostly foreigners. Ambisyosa. Para naman maintindihan. Dito, namsan to. Dito. Maglilep. Ayaw mo? Ayaw niyo sa left. Maganda kaya ang lip sister. Ayaw niyo sa left? Dadaan tayo? Ayaw nila.
Ganda dito guys ah. Sa left dyan. May lift dyan. Oo, tapos bus stop na. Lift! Pagbaba natin. Ah, Baka yung lift na tinataas din yan. yung, ayan. Hindi, mag-lift doon tayo kasi mag-lift maganda yung ano. Ah, sige. We are here now guys. Because they're asking sometimes, what are you talking about? Talking about walking. Picture. Ay, di ba kala ko mag-ocean garden tayo? Maga pa naman, di ba? Nasaan ba yung Ocean Garden? Good morning. 4:11. Saan yung galing yung mapintura mo? Ayan, saan galing yung mapintura ko? We're going to Ocean Garden, they says. Because I don't know. I'm just following them guys. Hanggang ngayon, no? Kasi ate mainang internet. Mas maganda pag wifi. Mas mabilis pag wifi. Hindi pa ako nagbabayad kasi ng internet ko. Ah, yun lang. Mabagal na yung MB niya. Oo, hindi ko nang magbayad. Pero free wifi ka? Kanya-kanya kami sa bahay. Ng amo. Pati yung alaga ko. Kanya-kanyang load. Oo, naka 3G. Naka 3G. Yung panganay, CTM. Ako, yung nanay, saka yung bata. Alam mo, may nakatira na dyan. Ang ganda kaya dyan. Yung bahay na yan? Oo. Chinese? Foreigner? Ah, oo, ganyan ang gustong-gusto ng mga foreigner. Nagulat nga kami, bakit may ano na. Kailan lang yan? Maganda rin siya, simple lang. Ganda ng mga building guys, oh. This is the unique building over here. Ang cute naman ng bintana, oh, kaliliit lang. Ang liliit. Hindi pwedeng pasukan. Pwede yung payat na tao. Nakikili ako, wala bang sika? Wala kasi akong botelya dito eh. Ihian mo sana. Akala mo naman totoo yung sinabi eh. Ganda naman ng sasakyan ni Lolo. Ito sports car. Porsche. Porsche. Anong pag-pronunciation nun guys? How to pronounce Porsche? Ganito yung bahay dito ng mga sa Taiwan din. Ganito yung mga bahay ganito. Ganyan ba? Oo. Ate, magpayong ka, mahirap magkasakit. Sakit sa ulo ang bagsak mo nito. Alam mo kung anong tawag dito sa street nito? Ano? Billionaire Street. Sabagay mayayaman din naman. Andiyan kasi yung may-ari ng Samyang dito. Ah, Tapos yung billionaire's house. Puro private. Billionaire Street. Ah, akala ko. Pinangalanan lang ng mayayaman. May attorney dito eh. Attorney. May kaibigan ako dito eh. Hanggang third floor. May mga alaga siya dyan hayop. Ano? May mga alaga siyang hayop dyan. O di, ginawa pang ano, zoo. May fish pan ay. Crocodiles. Nasa ano pala siya. Ito ang bahay natin. Pumupunta ka rin sa kanya. Hindi? We are talking with Ate Mecca, our everyday life guys. So please listen. Maybe this is no copyright because it's our own personal problem. Ganda ng mga bahay man dito ay. Parang posporo nga lang. Pero malaki. Pero okay naman. Sa labas lang titingnan mo ganyan. Pero sa Uy, loob, sayang yung flower. Tinapon na. Oo nga. Sayang. Pulutin ko nga. Mananatili sa'yo.
Ganda ng flower guys. Oh, napulot ko. Pinulot talaga si Neryoso eh. Wala na ba doon? Baka mayroon pa. Hindi mo kinuhala. Ito lang nakita ko te. Baka pang dekorasyon sa door lang ito. Nakita mo yung sa ano, yung Roaming sa... Dito na tayo guys. We are here now at the greenhouse. And there is also a pink house. Dami yung sasakyan. Wow, ang dami. This is the owner of the Royal or Sanmyo? Sanmyo. Ah, I've been here because my friend is working here. This place. Oo. Yes guys, I've been here 1 year ago. My friend is working here. This is also a private housing. Mananatili sa'yo, lilim, masungkulan sa dating lihim. Mananatili sa'yo, lilim, masungkulan sa dating lihim. Grace, tingnan mo naman ang buhay ko, yung payong. Buddhist dyan, sister. Buddhist dyan. Ah, tara, let's go. We are here guys at the Buddhist temple. Ah? Libre pumasok dito, ulit na kayo. We are here now guys. Okay. Ganda dito guys, Buddhist temple. Very beautiful. Guys. Mananatili sa'yo, piling, masungkuhan sa magpiling. Nakarating na ako dito. Yung friend ko, hinatid ko dito. Wow, beautiful. Wait lang ate. Yung dito eh. This is the other side of the temple guys. This is the beautiful flowers. Very unique. And that is stand up Grace. Okay guys. Thank you very much. And I just take a video over here. So you can see the beauty inside. See? Very unique place guys. So we are going now. Going outside. This is the flowers. It's really unique. This is the temple. Okay guys, see you later. We are going to Oceanos Park. Thank you guys. Bye bye. Love you guys. Don't forget to subscribe, thumbs up, and ring the notification bell. And don't forget also to smile, comments if you like my videos. I love you guys. God bless everyone. Bulaklak guys. We are going to Oceanos Garden. Yes, I have tissue. I have tissue.
Aba, ito pa lang ang CR na wala. Walang tissue. Ay, dito meron. Use your eyes before you open your mouth. Tama. Ate, you save your tissue. Sino wala tissue dyan? Sister. Sino ka? Ay, wala pa ng pa. Pilipinas eh. Naunahan ako ng ano. Siya yung kinikili. Sino yung nais? Siya yung nahuli. Kakagamit ko nung shampoo. Hindi pa ako ng gabi, Florence. Magpabayad ako ng Barbie. Magkano ba niya? 190. Isang ba? Oo. Yung capsule, yung 30 capsule. Ay, gusto siya. Hindi siya yung iniinom. Yung iniinom is 300 daw. 300? Ano yon? Buhok? Juice. Ano yon? Saan ginagamit? Lahat. Iniinom? Oo. Yung 300, allowance ko ng 2 buwan. Kasi yung tinuha ko, kapitid mo naman, 2 buwan? Siyempre, hindi pa kasama yung rent, yung bill, yung food. Eh, para naman nun sa kalakasan ay nagsugot mo. Ay, ang hirap magtipid guys. Lalo na pagkukunti lang ang sahod. Happy ko tayo. Ganda lang yung lalo ng sir. Ganda lang ng lalo. Ay, vitamin C. Wow, ang ganda ng tubig oh. Simpleng katuwaan ng tao. Nag-dry yung buhok ko dun sa gagamit ko. Ate, once a week ka lang gumamit ng shampoo. Isang beses once a week lang. Conditioner pwede araw-araw. Tapos ate, kasi di ba may... Sorry guys. Ngayon ko lang maalala na may ano pala ako. May tawag dito. May selfie stick pala ako guys. Sorry. Sorry po. Punta tayo sa Oceanus Garden. Mananatili sa'yo lilim. Ngayon ko lang maano to. Masok naman sa pag-ibig. Saka dito, jogging dito. Sino nag-alaga ng alaga mo paggabi eh? Kasi dati nagbabali siya dyan. Pag hinatid ko dyan sa may baba, dun sa may restaurant, Oo. nagbabali siya dyan. Uy, tapos i-open ko na to. Oo, sige. Na-save ko yung pangalan mo, i-search ko mamaya. Oh. Hindi, ano pangalan mo sa ano mo? Los Annie Vlogs. L-O-S-A space A-N-Y. Tapos V. Tapos ano na gagawin ko dito? Welcome to studio. Sandali ah. Get started. Oo, get started. Open ko. Dito na tayo sa dagat guys. Oh, tapos ano na to? Dito ka mo, subscriber. Okay yan. Okay na. Tingnan mo yung video mo. Oh, Kung na-upload mo siya. good for the health. Yun yung title eh. Kasi nag-exercise ka. Ah, Pero kung ayaw mo, pwede mong palitan. Ganda dito guys. Oh, you see? Last day, last 28 days. What's time now? 0. Maganda yung ilagay mo last 28 days lang para mabilis.
Oo, yun lang. Ba't ano yung palagay na nga? Oo. View more. Oo. Ipipindot ko to, view more. Okay. Tingnan mo kung anong mga pwedeng gawin. Mag-view ka ng mga videos tapos mag-subscribe ka. Tapos i-subscribe back ka. Dito na po tayo. Wala naman. We are here at the riverside, guys. You see? This is the newly Mag-live building. na ako dito. Pwede ka mag-live Kasi pero wala ka pang 1,000 hours. Kung gusto mo mag-live, mag-download ka ng StreamYard o tsaka Lilis. Tapos i-connect mo sa YouTube. Hindi, wibes man na. This is my special guest. Tiin baga naman na. Ayan guys, this place is really beautiful. Okay. I am done. Kain na tayo. I just... Ano kaya yan? Ito, ano na, hindi na park or sabi nila parang amusement park. Ganon? Hindi hospital? Hospital talaga? Ano daw na? Kasino din yata. Hindi! Sobra ng kasino te. In Jesus name. Huwag na. bahay. Diba? Hindi na yung kasino te. Ang gaganda ng mga bato guys. Mag-picture ka na sister oh. Dito kayo oh. Dito ka Dre. Ayaw naman, no. Picture muna tapos mag-play muna. Kasi wala ka pang Kakain ano na din. tayo. So, ano? Ipindot mo lang yan. Pag may mag-views ka saka may check. May dala akong tinapay. So, pwede na ako mag-ano, down. Oo, mag-download ka na mag-download. At least once a day. Hindi, mag-video muna ako. Oh, sige. Ganda dito guys. Oh, you see? Good morning. Say good morning. Sino dyan lalaki? Tingnan mo dati. Nananatili sa'yo. Oy, ang ganda ng bulaklak, oh. Ay, umuulan na. Ano ba? Ano ba talaga? Macau Tower. Yes. Tingnan mo. Dito na tayo, guys. We are here at outside. You see the big stones over here. So, be careful. Okay. Be careful, guys. Okay. Hello, guys. Hello, everybody. Ang ganda ng mga stones, oh. Ang ganda ng mga stones, guys, oh. You see? It's really cool. Now it's a little bit raining. That's why. Ika mau mau ya, 所以呀，小心一点，不要掉下来上面，对不对？ Yun na tayo guys. Ito na tayo guys. Nananatili sa'yo. Ala, takimot mo! Ganda-ganda guys ah. Na-upload? Ayan, ang ganda oh. Ganda ng mga bato guys, ang lalaki. Tingnan nyo guys, umaalon-alon pa. Hello! Hello! Sisilip-silip lang po ako. O yan. Ang ganda-ganda dito guys.
Hello everybody! The typhoon is just finished. So the river is still clean. You see guys? Hello! You see the environment here? There are a lot of stones. Then, ikot naman tayo. We're going to Tagus. Okay? Yan, yun guys ang ganda. Hello! Hello guys! Hello! 38 minutes lang pala eh. Buti na lang walang hangin tapos walang ulan guys. Enjoy lang! God bless everyone.